sunod, Dok, utok gamita, Dok. Hapon na ba? Nagkaan pa po na ba? Tulog ka pasyente pa kung ano ba? Susudlon siguro na ako. Kinsa may unawa na niya. Sulisod rin ba niyo sa mental na bakit? Isod ipong tanong mga tao kung natarong na bakit? So ako sa sudlon. Kat. Ay, Dong! Dong! Mabuang ko mga tao din eh. Dong! Eh, Dong! Oh, kumusta? Dong? Narakay kami mo na ito, Dong? Dong! Gimingaw ko sa mental hospital, Dong? Gimingaw ka? Nga? Why? Kung mati. Nagparalaw sulat, Dong? At padalag sulat. Padalag sulat to. Susulat to. Ang ayaw ko yung mga sulat. Oh, ang sulat, Dong. Ang tuloy ng kuraman, Dong. Ano mo sa may sulat yung mga to? Adi, ang pumuntaran, Dong, kay kasusmana ang mga Dong. Ang mga ba? Ay, nagunsawa. Ang hinito nga. Rong yan. Kapagin maayo. Rong pagin eh. Salitawa na. Rong. Papamayo. A few moments later. So, ikaduhang kwarto, isa may pangalan ane. Nurse na kalimut, magbutang sa pangalan din yung nurse yung tanong eh. Isa ka din ane. Kulang tanaw ng pasyente din sa sulod. Doon sa mga isda ko, tulog na isda na ako. Ang isda. Makamatay na ako ng isda bali. Gusto mo naman sa mga wala man na natulog kasi ikaw mamata na. Bakit pila ako? Muna mata. Mata na mata. Ay mata o. Pag-imayo ni. Ato ko sa ipatulong ng kwarto ni. A few moments later. So, upat na naman ikaw po pasyente na ako. Karon, may bawa kanina ako karon kung ayaw na pag-inigdiri wala. Sige. So, karon, maghimo kong putahan din he. Kanang putahan na? Drawing na pang putahan. Ini, putahan. Okay, putahan ni siya. Ini. Para makauwi na mo, so paggawas tayo mo! Please, para makauwi mo! Uy, paggawas! Para makauwi mo! Ano, paggawas! Na, sige! Nai pabiling usa. Salamat. Napnari na ayo. Ato ka na ako nino. Dong! Ano mo lang itong mapil sa ilahan naman po ka dito para makagawas ka? So, dos na naman ako ng yawe. Magabuwang na rin na sila. Ano yung yawe? Ano yawe? Iwala niya ako ni mga ayaw yawe. Diyos ko, rong. A few moments later. Hoy, maayaw si Rupudo kay galing ininong tama rin daw. Mga ba? So, testingan sa tika, asa ka makuli sa inyo na? Okay. Asa yung mo dapitay mo ulo? Okay, ulo na daw. Imong kamot? Tara, kamo to. Ya, abag na ko. Imong te, kasi imong te. Tilo. Oo, dito ko niya. Hawak ni. Maayaw na di ka. Ayo, bro. Okay, tangan tiga release paper ha. Okay, sige. Pakita na dito sa gwardiya nga makauli na juga ha. Okay, salamat Sige. Maayo, pininayo na. Cut. Dok, salamat kinag utro, Dok. Sa sunod, Dok, utok gamita, Dok. Tukat. Sus, naisahan ko ato da. Hoy, bugda!